Ngayong araw na ito tayo ay gagawa ng andoks na manok. So yung mga ingredients nating need, ginger, garlic, peppercorn. Pag wala kayong peppercorn, pwede po kayong gumamit ng ground black pepper, tapos chili, ang ating lemongrass, tapos onions, sugar. Ang gamit ko guys is rock sugar. Pwede po kayong gumamit ng brown sugar kung gusto nyo. Then salt, pagkatapos soy sauce. Mga 1/4 cup lang. Tapos ang ating lemon. Mga isang piraso kasi malaki yung ating lemon. Ang ating pagkatapos pa natin ito, tsaka i-divide natin yung lahat ng ating spices para sa ating manok. So, ito na yun guys. Ayan. Tsaka natin siya i-marinate sa ating manok. Mas maganda pag 2 days nyo siyang i-marinate, mas lalong malasa. Bago nyo siya i-oven or ihaw sa labas ng inyong bahay or sa grill. Kung mayroon kayong pag-grill. Ayan. Mas maganda guys, ang pag-marinate nyo nito is matagalan, mga 2 days to 3 days. Para yung kanyang lasa is manunuot doon sa inyong manok. Pero kung wala naman kayong time, pwede nyo gawin sa umaga, basta yung manok nyo is hindi lang siya frozen. Pagkatapos, i-grind nyo lahat ng ingredients nyo, balot nyo sa plastic para walang hangin, para mas maganda yung kanyang lasa. Ayan. Lagyan natin sa loob. Ayan. Pagkatapos, i-cover natin siya. Wala kasi ako plastic na pwedeng paglagyan ng ating manok. So, ito na lang. Pagkatapos nito, ilagay natin siya sa loob ng ref. So, ready na po ang ating andok litson para bukas. Ating manok kahapon na nilarinate. So, bebake na po natin siya sa